Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Kumusta ka na kaya? Alam mo, kahit naiisip kong baka forever single na ako, there's still a part of me na hoping, wishing, and praying na sana, finally, ay darating ka na sa buhay ko. Pwede kasing na-stuck ka lang sa mala-edsang traffic sa lugar namin. O kaya, nalubak ang sinasakyan mo dahil sa walang katapusang paghukay ng Maynilad sa mga kalsada. Na sana nga kapag natapos na sila, totoong dadaloy ang ginhawa. Pwede rin sigurong nakita na kita, nagkasalubong na tayo, pero dahil parehong malabo ang mga mata natin, kahit nagkabungguan, ay hindi pa rin tayo nagpansinan. O baka din kaya ay talagang naligaw ka lang. Pero bakit ko nga ba binabanggit ang tungkol sa walang katapusang traffic, daan o kalye sa paghintay ko sa'yo? Pasensya na ha. Lakwatsera kasi ako eh. Mahilig ako mag-travel pag may budget, time, o feel ko magbawas ng stress sa buhay. Gusto ko kasi makapunta sa mga not so familiar places. At kahit paano, makahanap ng inspirasyon sa pagsusulat ko ng kung ano-anong hugot ko sa buhay. Alam mo ba na ang nakakasanayan kong puntahan ay ang mga lumang simbahan? Hindi naman dahil sa active ako sa pagiging servant sa parokya namin. At hindi ko rin naman pinangarap ang maging madre. Ang totoo, fascinated lang ako sa mga makalumang istruktura ng mga simbahan. Para kasing travel back in time ang peg at curious talaga ako sa historical background ng mga napupuntahan ko. Pero may isang bagay pa na talagang namamangha ako. Sa di ko malamang dahilan, tuwing magkakaroon ako ng chance na makapasok sa bagong simbahan, lagi na lang may ikinakasal o kaya ay may naghahanda para sa kasal. Kapag nakakakita ako ng ganito, madalas sumagi sa isip ko, kailan kaya darating na tayo namang dalawa ang pasok sa simbahan? Haharap sa altar at magsusumpaan. Hay, ang sarap talagang mangarap. Kung sa bagay, gawain ko naman talaga yon. Ang pangarapin ka. Pangarap kong sana ay makilala na kita ng harapan. At sa huli, tayo ang tunay na magmahalan. Pangarap ko yung tipong kahit gala ako, sasakyan mo ang mga trip ko at papayagan mo pa rin akong umalis. Kasi ang lagi kong sasabihin sa'yo kapag gusto kong magliwaliw ay ganito. Mahal, aalis ako ha. Kaya mag-impake ka na kasi gusto ko kasama kita. Siguro sa ngayon ay kailangan ko munang maghintay. Kanya-kanya muna tayo ng mga lakad at ng mga gustong puntahan. Makakakilala muna siguro tayo ng iba't ibang mga tao at magkahiwalay na haharap sa iba't ibang hamon ng buhay. Naniniwala ako that in God's perfect time, makikita rin kita at makakasama kapag parehas na tayong handa. Ang kwentong ito ay mula sa akdang To Mr. Anonymous, isinulat ni Diana Parahinog ng Novaliches, Quezon City. Parang kalokohan. Grabe ka naman, or hindi mo lang natagpan yung dawan mo. Ang bitter mo, tanghenyo. Naghahanap ako ng background music eh. Kung ano ilalapat ko eh. Natapos na. Tapos na kasi wala pa naman, hindi pa dumadating, nangangarap pa lang, di ba? Ano to hinaing ng mga single na gusto nang magka-jowa. Yan. Okay. So,
Di huwag kang titigil. Di kanya-kanya muna talaga. Totoo naman yung sinabi Oo. niya na habang hindi pa tayo nagkikita, habang hindi pa nagkukrus yung landas natin, habang natatraffic ka pa sa EDSA, habang nade-delay ka pa dahil may mga lubak gawa ng mga pinapagawa ng Maynilad, di kanya-kanya muna tayo ng buhay. Yun yung gustong sabihin ni girl Lalu Dite. Tama naman yung ginagawa mo sa ngayon, 'di ba? Keep on exploring, 'di ba? Napakarami ng ng mga possibilities na magkakajowa ka kung gumagalaw ka rin. Correct, totoo yan. Kasi Diba? gustong-gusto mo magka-jowa, lagi ka lang nasa bahay. Oo. Wala ka talaga, tapos hindi ka nag-accept ng friend request sa FB. Hindi ka nakikipag-chat kahit nasa bahay ka. Ay, maganda yan kasi at least nagta-travel ka, Yes. nagliliwaliw ka, yung posibilidad na meron kang makilala, laging nandyan. So, dapat laging handa ang kilay, ang lipstick. Yan. Nakaayos lagi, 'di ba? Oo, plakado ang sarili. dapat lahat, 'di ba? Because you'll never know the day nor the hour when you will meet Mr. Anonymous. Yan. Tama. Sa akin naman yung nararamdaman ko, parang naaawa ako sa kanya. Grabe ka naman sa Hindi, kanya. kasi the moment na ginawa niya yung letter na to, parang tinataningan niya yung sarili niya na dapat niyang makita. Though sinasabi niya na gawin lang muna, pero nung nagawa niya, nakapag-imagine na siya, parang may timeline siya sa sarili niya. At least may goal siya, 'di ba? Goal ko magka-jowa, 'di ba? Magka-love life. Tama din naman yun na mag-set ka ng goal. Pero yun talaga, dun lang yung gusto Mukha bang mong focus. desperate? Mukha bang desperate? Desperate moves. Hindi nga magkahanap ng soundtracks. Oo. Nakilang type ako, hindi pala yun, hindi pwede to. Type ulit, ay hindi, iba yung doon ko gustong mag-take off. Huwag kang titigil talaga. Kasi, di ba, yun nga pag gusto mo ang isang bagay, gagawa ka talaga ng paraan. Meron akong kakilala, talagang aminado siya sa sarili niya na hindi naman siya kagandahan. Okay. So, sabi niya, ay, matatagalan talaga, mabilis yung pag-edad pero matagal ang pagdating ng jowa. So, ang ginawa niya, talagang sumasali siya sa mga activities, nag-search lang. siya sa Facebook, and makikita mo madami pa ng mga organization na kapareho ng interest mo. Oh, 'di ba? Tingnan mo yan. So, yun yung sinasabi natin, huwag kang titigil. Malay mo, ano yung mga hilig mo, halimbawa, yan, Mag-travel. Mag-travel. Uy, may mga ganun, di ba? Oo. Yung parang yung mga groups na nagta-travel ng mga single sila. Yes, may ganun may talaga. Mga ganun. Oo, at makikita mo sa yung palaki ng interest. And doon kayo pwede mag-launch na pareho tayo ng interest, kunyari hiking. Yan. O kaya, yun nga, researching sa mga historical background ng isang lugar. Pag nagkasundo kayo, malay mo, di ba, dyan ma-develop. O next week, doon tayo sa Intramuros tayo maglakad. Sa palagay ko, yung mga tipo mo talagang never-ending search for the one. No? Di good luck. Ipagpatuloy mo lang yan. Pero sana ang gawin mo, kumbaga gagawin mo yan dahil gusto mong i-enjoy. Hindi dahil para magkahanap ng love jowa. life. Oo. Kumbaga parang ang purpose kung bakit mo gusto mag-hike o bakit mo gustong magpunta sa mga historical places, para sa sarili mo, dagdag kaalaman, dagdag, basta makadagdag sa pagkatao mo, yung magkaroon ka ng jowa along the way, bonus na lang yun. Dapat ganun yung pinaka-main purpose mo. Parang yung pagpapaganda o pagpapapogi o pag-aayos ng sarili, ang purpose talaga niyan para sa sarili mo. Tama. Kung may magkagusto, May ma-inlove sa kilay mo, di natuwa ba? dun sa pag-aayos mo, di bonus na lang din naman yun. Tama. Gagawa talaga tayo ng paraan, di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. And natutuwa naman ako that you believe in God's perfect time. Totoo naman yun, di ba? Maniwala tayo minsan kasi kahit pinipilit natin, pero hindi pa talaga oras, hindi pa talaga panahon, hindi talaga yun uukol, promise, di Totoo ba? yan. In all aspects of life, kabisyo, hindi lang pati love life. Paghahanap ng trabaho, bakit hindi ka matanggap-tanggap dito, dito mo gustong-gusto. Baka Correct. naman kasi hindi pa panahon para dyan ka, di ba? Katulad ng pagka-promote, di ba? Kahit gustong-gusto mo at feeling mo handang-handa na, ikaw, di ba? Pero hindi pa rin ibigay kasi hindi pa panahon. Yung iba naman, hindi pa handa, pero Correct. ibinigay agad kasi panahon na nila. Yan. Tama, may talaga proper timing or maaaring may ibang nakalaan para talaga sa iyo. Tama. 'Di ba ako naalala ko nung bata ako, gusto ko talagang magtrabaho sa Playboy Publishing. Siya mag-i-edit ng mga Bata picture. talaga. Hindi, 'di ba nung mga panahon yun, parang sarap-sarap ng trabaho nila. Yun yung gusto mo. Yun yung goal mo. Playboy? Oh, cameraman Yung mga siya. Oo. Di ba? Pangarap ko rin din yun. Alin yun?
Oo nga, di ba? May meron naman magazine, parang hindi ka naman nakabuklat dati. Hindi, pang baba, pang lalaki yun eh. Gusto namin Iba ni yung Chuper akin. mag-photographer. Pangarap Diba? mo di, Sumagi din ba sa utak mo yung tanghenyo? na Oo. maging photographer. Sa Ganon. publishing. Sa Oo, publishing basta may mismo. kinalaman dun sa mga hubad na babae. Kasi pinapaano-ano nyo pa eh. Hindi kasi, ano ba kamamaya mo hindi ako alam. Ano ba? Yung mga ganon, yung mga sexy babae. magazine, yan. Oo. May iba, may talagang bold mga ganon. So, Napalunok. napalanok ako eh. Pangarap din siya magtrabaho sa bold. As publisher. Utot mo, Di, kasi pag-iisipin mo parang, di ba, yung gustong-gusto mo yun na parang ang sarap-sarap ng trabaho nila. gusto yun? Di ba, na parang magtatrabaho ka, tapos magpipicture-picture ka, tapos Na mga mag-interview ka ano, ng mga sexy. mga babaeng Oo, mga di ba? magaganda. And then, and I think hindi mawawala din yun sa ano. Di ba, kinahumalingan nga yung magazine na yun? Ang dami halos lahat ng mga... Okay, sige, nag-explain ka na eh. Di ba? And worldwide kilala talaga siya. Okay. Yung magazine na siya. No judgment. Oo. Okay na. Well, hindi namin pinopromote ang mga kaibigan. Hindi. Oo, kasi baka mamaya sasabihin na naman, Oo. pinopromote nyo dati. Alam mo, anong tangin nyo nung minsan, napag-usapan lamang namin sino yun? Yung sexy star. Yung sexy, yung kilalang Yorn star na. Oo. Maria Osawa. Yun, si Oo. Maria Osawa. Napag-usapan lang namin dito, parang, halaka yung bashing sa amin, wagas-wagas. Bakit yung pinopromote si Osawa, ganun. Sabi ko, nakapag-usapan lang, so kaya ganito na lang po yung pagpapaliwanag dito. Pero ko sa Playboy magazine. We are not promoting the Playboy Oo. magazine. Ang sinasabi niya lang ay is the goal. Oo, The goal which namin, is na magtrabaho sa ganung klase ng publishing na, na parang gusto mo, that diba? time kasi pag-iisipin mo parang ang sarap-sarap ng trabaho Saka nila. ano, Parang Exciting. napaka-enjoyable. Bilang Exciting. lalaki Oo. kasi malaking bragging rights yun. Oo, di ba? Oo, saka nagtatrabaho sa Playboy magazine. Oo, mga ganon. Picture. Oo, ganyan. Teka mo si Tanghenyo, pinangarap din niya dati. Feeling ko marami mga kalalakihan talagang minsan yan sumagi sa isip nila yung ganon. Tama. Sabi ko, naku, na-realize ko hindi pala dito yung Hindi ka doon sinala. distributor na lang pala Pilipinas. Oo. At alam talaga. Correct. Diba? FHM dapat. Oh, kasi Oo. international pala siya. Oo, So si Playboy. sabi ko malayo pala. So hindi pala ako pwede madala doon. So siyempre kahit papaano, yun yung goal mo eh. Yun yung pangarap mo. Hindi nabigay sa iyo. Hindi, magpatayo ka ng kumpanya mo. Hindi nabigay sa iyo. So dinala ako ng tadhana Dito, sa sa ibang radyo. industriya which is Oo. also dissemination of information. Ataray, Oo. doon pala sa dissemination Oo, of information. ganun Hindi din. naman yung sexing babae, tangin mo. Information dissemination. Publishing talaga. Diba? Dito pa rin napunta. Oo, tama. So, in other words, yung sinasabi natin, minsan may mga bagay tayo na gustong-gusto natin pero hindi pinapaubaya sa atin, maaaring hindi pa time o maaaring hindi ka talaga para doon. Correct. Di Saka ba? dumadating talaga yan yung mga para sa atin is unexpected yung pagdating. Correct. Di ba For minsan example, kay Nicole, ikaw ba pinangarap mo ba minsan na buong buhay mo na gusto mong maging DJ biglang Ah? Nicole Yala? Oo, hindi ko talaga siya pinangarap eh. Pero dinala ko dito. Diba? Parang love life lang din. Correct. Pinilit kong hindi dito mapunta kasi wala naman siya sa Sa ano plano ko, mo. wala naman siya sa plano ko. Dito ko dinala. Ganun talaga 'yon. Diba? So parang sa love life din, 'di ba? Correct. Totoo 'yon, 'di ba, na kahit na anong pilit mo sa isang bagay o sa isang tao sa ganitong panahon, kung hindi talaga siya at hindi pa nauukol for that particular time, hindi talaga bubukol. kasi merong nakatakdang magandang plano si Lord para sa iyo. Saka Tama. kung minsan hindi natin makikita yung mga bagay na hinahanap natin, pag dito lang tayo sa area na ginagalawan natin, comfort zone, kung minsan nasa labas talaga yung opportunity, ang love Comfort life. zone. Comfort. Gumalaw na. Gumalaw na may Comfort. Compression. Oo, correct. O Correct. good luck sa iyong pag-explore sa Tama yan. sarili. Oo. And eventually, hopefully, other people will explore you too. Yan. Yes! Nakaka-excite Oh, yan. di ba? Gaya mo si Dora, gala ka lang ng gala. Malay mo, di ba? Oo, hindi mo You'll ne- masasabi. You'll never know. Basta ang lagi mong isipin kung ano ka ngayon, anong ginagawa mo ngayon, yan kasi yung nakatakda sa ngayon. Yan. Correct. So dadating din man kung ano man yung mga pinaplano mo. Minsan may pinaplano ka tapos hindi Oo. talaga ibibigay talaga sa'yo kasi hindi talaga para sa'yo. Tama. Yun yung patuloy mong panghawakan. Eh, sana mahanap mo na yung love life mo kasi mukhang ano ka na eh. Excited ka na. Anong ano ka na eh. Oo, correct.
Sasabihin ko Ano ka na? Di ba parang parang kanang-kanaka. Alam mo yung parang gusto mo na talaga. Kasi isipin mo yun, di ba? Kung iba-iba lang yan at pumupunta siya sa mga simbahan tapos may mga kinakasal, wala lang sa kanya yung mga kinakasal eh, di ba? Parang okay, may kinakasal. Pero sa'yo, Pero dahil na ikaw, naghahanap ka ng mamahalin, Yan. laging to Mr. Anonymous ang eksena mo, laging may meaning ang lahat ng bagay, di ba? Anong ano ka na? Kaya sana matagpuan mo na, pero hintay-hintay ka lang din. Aanuhin ka din. At darating din yung punto na Pag- mag-aanuhan oo, kayo. correct. Makakaano ka rin. Matitikman mo rin yung ano niya. And feeling ko, napakaswerte kung sino man yung lalaking aanuhin mo. Kasi kasi nag-uumapaw na eh. Di ba? Oo, Kumbaga sa kasi alak, nasa leeg mo na eh. puputok na alam mo Puputok. talaga. Ang ano na talaga eh. Oo, ano ka na eh. Di ba? Buhos ka na eh. Di ba? Nag-uumapaw na yung pagmamahal mo. At kung sino man yung tao makakatapat mo, napakaswerte niya. Oo, kasi talagang masasalo niya lahat ng ano mo. Magkaunang araw pagkita nyo, Ano magano. kayo? Di ba? Kasi punong-puno ka ng pagmamahal. Correct, totoo. Pagmamahal naman ang sinasabi natin, gusto mong anuhin sa kanya, di ba? Ay nako, good luck and God bless sa'yo dahil bonggacious yung nararamdaman mo para sa isang future guy. Tama. Good morning and happy listening sa mga kabisya natin sa Team Benga dyan sa Santa Maria, Bulacan na lagi daw nakatutok sa atin. Thank you very much po. Ayun sa mga taga Daet, Camarines Norte daw, walang Uy. pasok all levels yan. Yung nakikinig sa atin dyan, yung Lab Radio Daet kay Tambay Tambay. Hello, good morning. Sa Baguio, ang ganda ng weather. Nakita ko, may mga nag-post eh. As in, talagang few minutes ago, fine weather. Pero yun nga, ingat pa rin tayo. No? Dito sa Pasay, fine weather din eh sa atin. Ang init. Kapal-kapal pa naman ang suot ko. Ang mga taga Our Lady of Peñafrancia Parish dyan sa Lucena City nakatutok sa atin. Good morning. Si Father Ruel Abuel. Hi, Father Ruel. Hello, Father. Kasama niya nakikinig sa atin sina Ron, Franz, Joseph, Sally, and si Jerry Villalon. Maraming salamat po sa inyong Salamat pakikinig. sa pakikinig. Salamat sa pagtutok. Mga taga Lab Radio Iloilo pala, mayong agada sa inyo Maayong sa Iloilo. aga. Ang mga taga Love Radio Lucena, good luck po sa sa Station Blessing. Uy, kailan yun? On Saturday. Oy, oo, sana. Kung may sumabay man na ulan, blessing yun. Yes. Mabuhay po kayo mga kaibigan So, natin bagong sa Love Radio Lucena. bagong booth. Oo, bagong booth. Kinopia Ganto na naman din? ba to? Ganto din yung hindi ko pa sura? nakikita eh. Good luck. Mabuhay po kayo dyan. And congratulations in advance. Yan. O siya mga kabisyo, thank you very much sa pagtutok ngayong araw na ito. Mga driver sweet lover na nagparehistro na para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Antabayanan ha? Baka Yes. ikaw na ang susunod na tsuper na mananalo. Gotta go mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Ingat-ingat. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Juper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang With your number one SM radio station.